Oh anyway, speaking of pagbibintang. <laughs> speaking of mga istorya na inimbinto diyan ng uh, ilang uh, mga politiko. Oh ito, tingnan niyo ito ha. Si dating House Speaker at Davao del Norte Representative Pantalyon Alvarez ang pagpapatalsik kay Arnie Teves. Inihalal daw ng taong bayan ng sinibak na kongresista pero sinort cut ng kamera ang proseso sa pagtanggal sa kanya. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. Kalokohan! Yan ang komento ni dating House Speaker at Davao del Norte 1st District Representative Pantalyon Alvarez sa mga ah. dahilan ng pagpapatalsik kay Arnie Tevez Jr. bilang kinatawa ng ikatlong distrito ng Negros Oriental. Sa sulat na ipinadala ni Alvarez kay Majority Leader Manix Dalipe, ipinarating nito ang kanyang no vote sa rekomendasyong i-expel si Tevez. Ayon kay Alvarez, halal ng taong bayan at may mandato si Teves pero pinangunahan daw at sinortcut ang proseso. Gumagawa lang daw ng dahilan ng kamera kaya dinamay ang ilang Facebook post ng kongresista. Hinintay daw sana ng kamera na mahatulan si Teves kaugnay ng pagkakadawit sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel de Gamo. Actually tama talaga itong sinasabi ni, ni Alvarez. Sana man lang in, inantay yung, ano eh, yung hatol. Kasi everything na nangyayari ngayon kay Tebes, it's all accusation and not proven. Para na rin nating sinabing sa Pilipinas pala, depende yung ano eh, yung Article 3 Section 14 ng Constitution eh. 'Di ba? Na sabi nga eh merong tayong uh, presumption ng innocence pagka hindi na prove na guilty ka. 'Di ba? Ibig sabihin noon, kailangan mo ng patunayan na ikaw ay guilty beyond reasonable doubt. Sana yun muna inantay. Bakit ba kasi nagmamadali kayo dyan? Na makuha nyo yung upuan dyan sa Congress dyan. Sa Negros. Ano ba? Ano ba minamadali nyo? Kasi kaya kayo nasisilipan ngayon eh. ba diba? Kahit nga si Panelo nag-comment dyan eh. Na parang sa, bakit ganon Hindi tama yung, yung ginawa. Tandaan nyo, sabi nga ni, ni Alvarez, voted by the people yan. di ba Kaya dapat medyo medyo careful tayo. Although you ho you have all the right in the law na magtanggal. Okay? Meron kayong karapatan. Pero sana very, alam mo yun, yung walang doubt kung bakit tatanggalin yung mama. So, ay, paano mangyayari yun? Sana man lang, na-convict muna siya. O kahit man lang ang magkaroon man lang ng kahit nga hindi convict, conviction Yung probable cause man lang eh. Wala nga eh. Doon ka magtatakay, wala man lang, hindi nga umaabot ng korte. Di ba? Bakit? Bakit? So sana man lang nag-antay muna, bakit ba minamadali? Halatang halata eh. ito tuluyang patalsikin, hindi na naihabol ang boto ni Alvarez dahil absent siya sa sesyon sa plenaryo noong Miyerkules. Pero ilalagay ito sa record bilang manifestation ng kanyang boto. Matatanda ang 265 ang bumotong pabor na patalsikin si Tevez. Walang tumutol tatlo ang nag-abstain. Ang mga miyembro ng makabayan bloc na nag-abstain, ikinaalarma ang pagsama ng deklarasyon kay Tevez bilang terorista sa mga ikinonsidera sa committee report. Itong anti-terrorism law ay talagang ano, no, unjustifiable, ay, um, uh, unconstitutional. Uh, more so dito sa IPL ah. na... Huwag na natin dyan ano, kasi alam naman natin yung mga yan kung anong punto. Pero ang punto kasi dito, ako isa lang ang talagang nakikita ako dito. One, kaya siya ginawang terorista dahil napikon, may napikon sa kanya na sekretary. Tapos ngayon, kaya naman siya tinanggal na kongresista, may napikon sa kanya yung speaker. Kasi binanggit pa yung sa Okada. <laughs> isipin nyo ha, ganito katindi kung papaano nila, uh, papaano itago ang katotohanan. Binanggit siyang okada ni Tebes, ni isang media walang nag-pick up. Tapos, ngayon, sinapawan nito. Sinapawan nitong balita na to na tinanggal siya. Kaya lalo tuloy, hindi ma-discuss ma, ma, ma discuss yung sa Okada. Isipin nyo na maigi yun. Sabi, sabi, ko, nga, sabi nga ni Coach Oli, nakita ko to kay, kay Coach Oli, sabi niya, ano ang mas nakakahiya? Yung sumayaw ng budots? O yung ma-involve doon sa issue ng Okada? <laughs> Nahabot hanggang international news yung, yung balita na yun, ha? ano mas nakakahiya doon? Di ba? Kaya ito obvious na obvious para talaga matakpan yung issue ng Okada tinanggal si Tebes. Napaka-obvious dito. Hindi sinagot. Di ba? Hindi ho sinagot yung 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 issue na yon. Kaya ngayon, Siyempre, pinagpipiestaan ng media, sino? Si Tebes. So, anything na sabihin ni Tebes ngayon, dahil nga ginawa siyang terorista, pinatalsik siya sa kamera, so kahit na anong sabihin niya ngayon na alam niya, dahil alam niyo naman, maraming alam si Tebes tungkol sa mga kabahuan ng mga opisyal ng gobyerno, mga kasamahan niya sa kongreso, alam niya yung baho eh. Kaya kahit nga yung inanakan eh, di ba? Yung, yung sinasabi niya na kongresistang uh, pa ethics, -ethics pa pero meron naman daw inanakan. Di umano, no? allegedly. Di ba? Ang dami niyang alam eh. eh. ngayon, since na nabahiran yung perception ng tao na si Tebes terorista, na si Tebes ay uh, na na, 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 nasibak sa pagiging kongresista, hindi na ngayon iisipin ng tao na makatotohanan yung sasabihin niya. Di ba? Ganun eh. Ganun ang dating. Kaya siniraan muna siya. Para hindi na maging effective yung mga pagsisiwalat niya ng katotohanan. Pero buti na lang may social media. Di ba? Buti na lang. Kasi bago pa mangyari ito mga ito, eh niya na ito eh. Nilabas niya na ito. Nilabas sa social media ito. Ewan ko na lang kung ikaw magpapabola ka sa mga medyang bulag. <laughs> sa mga mijang bayaran sa mga medyang nasasapawan ng uh, NMAX at LAFTAF at sa propaganda nitong mga nakaupo ngayon kung ikaw ay nasasapawan noon at tatangang-tangang ka dahil hindi ka nakikinig dito sa Banateros Brothers bahala ka sa buhay mo maniwala kayo na sa budol-budol dyan hindi yan naman talaga totoo binudol kayo eh Isipin mo yan, no? International news ang nagsabi niya, no? Binabalita na sa si iba't ibang bansa yan, no? Na ganyan ang ating Speaker of the House. Tapos ni isang media dito sa Pilipinas, remate lang ang nagbalita. Napakabayaran ninyo mga media kayo. Kakaya kayo. Buti pa ang remate. Oh. Wala, puro kayo bayaran. ba? Diba? Ako, sa, sa, totoo lang, isa ito sa dahilan na kung bakit uh, sa tingin ko para mas, masapawan talaga. Sa, tama ang sinabi ni Georgia, di ba? Para matabunan ng issue ng Okada, tinanggal na, uh, na, congressman si Tebes. Kasi parang walang nadidinig yung mga media. Ay, mga media. <laughs> makinig nga kayo, ABS-CBN, GMA, TV5, Uh, sino pa ba dyan uh, na mga iba pang media media-mediahan inquirer, staff wala kayo nadidinig? yung, yung kapwa ninyo imposibleng hindi na-feed sa inyo yan eh. imposibleng hindi kayo na-feed ng ibang international news na nagbabalita na sangkot di umano ang ating speaker of the house hindi nyo narinig? ano kayo bobo ba kayo? tanga kayo o bayaran talaga kayo? O isama na daw SM SMNI. <laughs> Hindi kaya nga ako eh doon ako nagtataka eh. Wala ako sinabing akusahan ninyo ha. Hindi yun ang sinasabi natin dito. Wala tayong sinasabing akusahan ninyo ang ating speaker. Hindi ibalita ninyo yun lang. Kung paano'y binalita nung iba, ibalita nyo naman dito. Ano kayo? Bayaran? Prestitute? Pok-pok tissue, Di ba? Ay, nako kayo. Oh, anong nangyayari sa inyo? Kakahiya naman kayo? Buti talaga. Buti talaga may social media. Huwag niyong punuin ng social media. Sige kayo. yung mga galing-galingan na vlogger diyan, Ano na? Yung akala mo para sa bayan? Ano na? Yung meron pa kayong masyadong mga dinidiscuss-discuss diyan ng mga about batas-batas? Asan na kayo? Bakit diyo dinidiscuss ito? Pwede nyo namang i connect kay Tulpo yun, ha? Ay, di nga pala, hindi pala. Hindi pala si Tulpo yun. Yung uh, speaker pala natin yun. Pag si Tulpo may kagagawa niya, nababalita tayo mga sampung beses. Gagatasan niyang issue na yan. Pero dahil hindi si Tulpo yon yun, hindi na binabalita ng mga vloggers. Sa mga lahat ng pumupo na sa atin dito ng mga vloggers, makinig kayo. Anong mas magandang balita at mas mahalagang balita na para sa bayan? Ako? o yung tungkol kay Speaker Romualdez na nasangkot siya di umano ha sa Okada. Sige nga ho. Anong ano ang mas mas may silbi para sa bayan? Pag-usapan niyo ako. Alam ko pogi ako. Wala tag magagawa ganoon talaga eh. Alam ko may may traction pag ako ang ibinalita niyo. Alam ko 'yun. Pag ako na balita ninyo, alam ko naman, pag ako binanata ninyo, yung mga tanga-tanga ninyong followers, manunood ng paulit-ulit. Ibig sabihin nun, kita na naman kayo. I know that. I know. Kaya nga hindi ako na-offend na, -na -offend, eh. Honestly, hindi ako na-offend pagka binabalita nila ako. Kasi alam mo kung bakit? Nakakatulong ako sa kanila. Nakumita sila. And I'm okay with that. Ati niya! Ba't naman ganyan? Boss, bigay mo kay attorney. Sinong attorney ba yan? Hindi ko alam na na... Si attorney palaspas. Si attorney toxic yan, Madam Virginia. Yung ingit na ingit. Madam, ingit na ingit kasi yun. Nagpupunta daw ko ng Japan. Nagpunta daw ko ng Buraka. Ingit na ingit yung attorney na yun. Si attorney toxic. Tapos, galit na galit yun. Ang dami nagbibigay dito kasi daw hinihingan ko kayo. Ganun. Madam Virginia, ikaw nga, tanongin kita, kailan kita hiningan? Ako pa nga nagbigay siya ng bulaklak. Saka eh. cake. Madam, you like the, the flowers in the cake that I gave you? Do you like it? Press na press yun, madam, ha, para sa inyo. Kasi press na press kayo dyan. Hindi, alam mo yung tsura ni Madam Virginia. Para talagang haponesa. Press na press. Akala ko ito si Madam Virginia yung tipo ng ano eh. Yung malaking tao na parang itsurang ano. Alam mo na. <laughs> no unang nakita ko siya, wow, talento. <laughs> Sabi na naman nila ni Lolo ko uh, binip, Eh. <laughs> Ay nako, yun lang madam, magbunang kilalanin yung attorney toxic na yan ah Wala walang kwenta yan. Hindi walang relevant yan. Ah, sabi dito. Oh, ayan na. Uh... Ay, eh. <laughs> okay. Na ah, nagulo tuloy, dumating lang si Madam Virginia. ay <laughs> ah, ito na next next topic ko. Oh. Ayan yung kay Alvarez, ha. wait lang. Ah. Kaya kaya kaya. Okay. Ta tala, Tatalay-talay. Iba naman, iba naman ang pag-usapan natin.